ng ating Bad Rattles boxing channel no. Pag-uusapan natin ngayon ito po uh, si uh, Kit Turman na inaasahan sana natin na lalaban ngayong March 30 uh, dito po sa anak ni Costatu. Eh mukhang ano po no. Uh, na injured kaya hindi na po matutuloy yung uh, kanyang uh, pagsagupa pero too late na po para i-cancela no. Siguro napakarami na pong uh, bumili ng uh, ticket ah, at subong-subo na po sa pay-per-view itong laban. Ah, kaya pinalitan na lang po, no? Inakyat na lang po si Pundura, ah, inelevate na lang po bilang kalaban ito ni uh, ni Costachu. <coughs> ah, hindi <laughs> ni Team na anak ni Costachu. Okay. So sa madaling salita po, biglang ah uh, uh, yung Turman viable pa po na ano 'yun no, na ako sa tingin ko ah uh, uh, mas gumanda po yung laban dahil parehong bata, parehong uh, prospect, parehong uh, future uh, star ng boxing. Ang problema ah uh, sa tingin ko itong mga ganitong laban hindi po talaga to pang-pay-per-view, no. Malayo'ng malayo po si Turman kahit paano, kahit sabihin na natin na eh uh, dehado'n dehado na dahil sa edad niya, no? Uh, lalaban dito sa batang-batang si Tim Tiu. Pero ganun pa man, merong following eh. Kaya at uh, isa pa yung kakayahan niyang uh, kakayahan niya magbenta ng ano ng uh, pay-per view, no? Uh, ano na 'yan eh. Probe na natin 'yan malaki po yung kinita nila ni Manny Pacquiao dun sa pay-per-view ah, uh, dahil po malaking bagay po yung ah, uh, yung pagpo-promote na ginawa nito ni ni Kiturman. Kumbaga may mga taong ganoon eh. May mga taong ah, uh, yung natural, no, natural na uh, kag kagatin sila ng ano, napaka-natural nila na ah, uh, attractive para sa mga vloggers, para sa mga press, no? kung uh, kumbaga may sabihin lang si Turman, balita na yan kagad sa boxing world. Eh. Ang problema subun Ah, uh, 'yun yung problema ng ano no, ng yung promo ng mga promoter, no? Ang taas nung level nung uh, Turman Team Chu. Uh, pagdating po sa sa pay-per-view buys, biglang uh, Team Chu, tsaka biglang A-side na si Team Chu, no? Siya na yung kinakailangan magbenta ng laban. O si Pundura. <coughs> Parehong magaling itong mga bata na to. In fact, mas mag enjoy yung ano eh, mas mag enjoy yung <coughs> yung uh, talagang gustong makanood ng uh, laban, no? ang problema nga, yun nga po, no, kung pay-per-view po to, eh, limitado na naman. Limitado po yung makakanood. Sayang. <clears throat> Ito yung problema ng ano eh. Ibang, ah uh, dito po yung option. Alam niyo yung option ng isang promoter uh, na limitado na kinakailangan niyang pagkaperahan yung kanyang, uh, yung event. Umaasa siya sa kita wala na talaga yung ano eh. Sayang si Tim Q kasi first time niya ma-pop ma-introduce sa uh, sa US market. Tapos uh, pay-per-view na alam na alam natin na hindi bebenta. Imagine na ah, si ano nga si <clears throat> si anong tawag dito? Si Devin Heni nga hirap na hirap eh. Hindi po nakaka-100,000 pay-per-view si Devin Heni. Eh ang tagal ng uh, sikat noon eh, uh, kumpara kay Tim Quy sa Amerika, Amerikano pa yun. So talagang ano eh no. Uh, naalala ko po, 'yan yung trabaho talaga ng ano ng promoter no. Uh, Mag-promote talaga ng uh, kanilang mga boxer. Sayang si Tim Quy eh, kasi big star na siya sa Australia eh. Kaya niyang pumuno ng mga arena kung si Pundura na rin lang sana ang kalaban. Ah uh, kung maraming option talaga yung mga promoter, dapat yan sa Australia na lang, no? Kasi mas, baka mas malaki pa kitain ni, ano, ni Tim Churon. Eto, tingin ko, uh, nagsugal si Tim Churon na... Kasi sa, kung sa Australia yan, malaking pangalan na po si Tim Churon sa Australia. Mas malaki siguro ang kikitain niya kung sa Australia gaganapin yung laban. Pero yun na nga, gusto nga niyang uh, ma-introduce siya sa American market. Parang ano yan eh, parang yung hindi po nakakasabay sa sinasabi ko, parang si Inoue, no? Napakalaki niyang pangalan. Napakalaki niyang pangalan sa ano, sa uh, sa Japan, no? kaya niya kumita na malaki sa Japan, pero pagdating sa Amerika, kung ipe-paper mo si Inoue, hindi po kikita yung pay-per-view ni Inoue sa Amerika. Yan po yung yung ano, yung katotohanan ng buhay, no? Bagamat Amerika talaga yung pinakamalaking uh, uh, magbigay, pero hindi na rin yun. Talo na rin sila ng mga bigayan sa Saudi, no? Unti-unti Saudi na yung ano eh, pinaglalabanan ng mga ng mga sikat na boxer eh. Kaya Ah, uh, ako kay Tim Q. Naalala ko tuloy yung sabi na pag-usapan rin lang yung promoter. Naalala ko yung uh, ini-introduce ni Bob Arum to si Chupimo Lopez. Sa tingin niya, no? Si Chupimo Lopez hindi pa pang pay-per-view at that time. O, paano paano in -introduce ni introduce ni ano ni Bob Arum? Nilaban niya kay Lumachenko. Kita niyo Lumachenko versus Chupimo Lopez, ah. Puta, sino mag-akala na hindi pang pay-per-view yun? Yun talaga, pang pay-per-view yun. Ang problema nga lang, eh, gustong ipromote, promote eh. No? Uh, gustong i ni Bob Arum si Chapimo Lopez eh. Gusto niyang mas maabot siya ng mas marking market. Kaya ang ginawa po ni Bob Arum, chinaga niya yun. Hindi niya... Alam niyo yung mga promoter na gusto talaga ma-promote yung kumbaga, delayed ano eh. Meron tawag nun, delayed Uh, satisfaction ba yun? Delayed uh, gra gratification? Nakalimutan ko yung term dun. I-delay -de mo lang ng konti yung uh, pagkitaan yung mga boxer. Tignan nyo. Yung laban na yun ni Lomachenko ni Chupimo Lopez, hindi po pay-per-view. Pero ang nanood, 4 million katao. So na-introduce si Chupimo Lopez sa 4 million tao. No? Eh kung ginawa niyang pay-per-view yun, Siguro, todo na yung manunood nung no? 50,000. Yun yung sinasabi ko na ang tanging promote, yung promoter talaga na big time sa Amerika. Kaya po sila lahat galing kay Bob Arum, eh. Si De La Hoya, si Mayweather, lahat po yan. Pati si Pacquiao, no? Kasi totoong promoter siya, totoong nagpo-promote ng mga boxer. Virinius, uh, sayangin mo yung chance na Lumachenko versus uh, Chupimo Lopez. Ilalagay mo lang sa free TV. Pero na-introduce na, na mo naman si Chupimo Lopez sa 4 milyong katao. Di ba? O, oh, eh, ibang, ibang uri ng level tapos bawi na lang sa mga sponsor. Iba yung uri ng level ng pag-iisip ng isang tunay na promoter eh. Ngayon, tignan nyo nga, oh, putya. Pay-per-view ba? Ilan ang bibili ng pay-per-view ni Team Chu tsaka ni, ano, ni, Pundura? Dapat yan, free TV na lang, di ba? Kung, kung ayaw nilang i-cancel, gusto nilang uh, ituloy yung laban, free TV na lang sana para kahit pa, pa maganda introduction ni, ano, ni Team sa American market. eh hindi limitado yung ano eh. limitado yung yung option ng uh, ng promoter ni ano ni Tim Q. Kaya talagang ganyan ang buhay. Anyways, punta na po tayo rito no na uh, sa laban po ni Tyson. Okay lang 'yan. Huwag kayong mag-alala sa views natin basta tuloy-tuloy lang tayo. Okay, si Tyson po at saka 'tong si uh, Siyempre, alam na natin na tuloy na tuloy yan. No? Jake Paul at si Mike Tyson. Ang ganda po ng ano nila. Ang ganda po ng kanilang uh, pagtatanghalan. No? Net Netflix. Ito po ang kauna-unahang uh, uh, pagsabak. Ay, ito nga pala yung ano. Hindi nga pala pwede sa initan itong uh, aking cellphone na to. Yung pagsabak po nila sa ah uh, boxing live boxing ito po first time na Netflix no Ma tingin ko mas maganda po manood dito sa Netflix kasi karamihan may Netflix na eh tapos wala ka namang mga uh, dagdag bayad hindi naman po pay-per-view no opo nagka-injury po eh wala na wala na si Turman ah uh, last niya <laughs> Kumbaga, siyempre, madadalaan din 'yung mga ano ano mga promo promoter. Anyways, uh, dito po tayo. Uh, Nakaka-intriga po. Katulad po nagsalita si Joe Rogan, no? Ah uh, pinakikinggan ko si Joe Rogan eh. Maganda 'yung punto ni Joe Rogan. Eh. Kilala naman natin si Joe Rogan, no? Uh, MMA sa MMA. Siya 'yung announcer at uh, uh, komedyante rin pa. <laughs> Ang dami racket, isa po sa pinakasikat na podcast ba tawag doon sa Amerika, yung Joe Rogan Project eh. Na dami niyang tinatalakay doon eh. Anyways, maganda yung punto niya eh, no? Si Mike Tyson, puta, delikado si Jake Paul, no? Uh, kasi talagang makikita mo yung gigil eh. Tsaka ang ganda ng kondisyon ngayon ni Mike Tyson, no? Nakikita mo yung mga pinapakita nilang footage ng training. Talagang pag si ano si Jake Jake Paul, hindi ka magtataka na ano eh, bumagsak si Jake Paul, eh, di ba? Kasi yun na nga eh, kung kaya nga yun yung intriguing eh. <laughs> Ah, dun pala nakuha siguro yung project, no? Wala talaga originality ito si Poknot. Eh. Okay. Ah, anyways, yung, yung nakaka-intriga kasi, no? Kung titignan mo nga si Tyson, ihiwalay mo muna edad. O yung panoorin mo lang yung mga video niya lately, puta sasabihin mo talaga pag tinamaan ito si Jake Paul, hindi kaya ni Jake Paul tong suntok ni Tyson, eh. 'di ba? Ah, uh, pag tumama to si Tyson, may tulog talaga yung Jake Paul. Kaya very intriguing. Yan yung gusto ng ano. Yan yung gusto ng mga ah uh, tao eh, no? Yung yung unsure ka hanggang sa hanggang sa umakyat na sila sa ring, hindi ka pa rin sigurado. Eh. Laging lagi ka may doubt na kaya kayang talunin ni Tyson pa si Jake Paul. Yun po yung nagpapaganda kaya sabi ko, ang galing talaga sa marketing to si Jake Paul, no? Kasi yung mga tao nga real talk po, 'di ba? May intriga talaga yung mga tao eh. Talagang manunood sila eh. Ako manunood talaga ako eh. Pinaghandaan ko na yung uh, petsa na yan eh. Talagang yung interest ng tao naroon, eh. Parehong sikat, di ba? Ah, magkaibang era. Kaya lang nga, yun nga yung no doubt talaga eh, no? Kung, kung si Mike Tyson lalaban sa isang boksingero ngayon, kahit na pa siya kagaling nung panahon niya, eh tapos na yung panahon niya. Eh. 30 years ago yung panahon niya, 1990s. Tapos na eh, yung era niya eh. Walang doubt nga kung yung panahon niya. Pero ngayon, kahit sino pong pangkaraniwang boxer na heavyweight, hindi po mananalo si Tyson kahit po yung mga bagitong heavyweight. Ang ang problema nga hindi naman kasi boxer si si ano, si Jake Paul. Ikalawa, hindi pa po siya nakakalaban ng heavyweight na totoong heavyweight. Eh. ha? Mga nakakalaban niya po siya. Kahit nga sa MMA, hindi naman mga heavyweight champion nakakalaban imagine Imaginein po ninyo kung si in gano makalaban ni Jake Paul, di may tulog talaga siya. Iba po yung suntukan sa heavyweight eh. Kaya nakaka-intriga, di ba? Ako, kahit sino pong bata na totoong boksingero ha, ah, kayang talunin si Tyson dahil sa edad niya ngayon. Pero kung hindi naman boksingero, teka muna, paano nga kung hindi boksingero? <laughs> Kasi nakita ko ni, na, na napanood ko rin, parang bina, binalik nila yung laban, exhibition lang po si Shaquille O'Neal, tsaka si ano, <laughs> si Shaquille O'Neal, tsaka to si uh, Oscar De La Hoya, nag-exhibition yan eh. Eh, at that time, parang 52 na yata. Uh, may edad na si ano eh. Si De La Hoya, 52 yata. Ilan taon do ba si De La Hoya? <laughs> <laughs> Basta, ma near 15 na yata si Deloya no naglaban sila. Hindi ko na ma-recall ma ma eh. FOC margin yun, no. Dahil hindi boxer no. T kahit na hindi lang simpleng heavyweight yung puta, super heavyweight na yun si Shaquille. Eh. Napakalaki kaya pa rin eh. Anyways, yun po yun po yung mga match up na intriguing sa tao. Yan, yan ang ma Magandang ginawa ni Jake Paul sa boxing. Nagkaroon ng mga match-up na mag-iisip eh. Mananalo kaya yung MMA fighter kay Jake Paul eh sanay yung MMA sa labanan? Si Jake Paul hindi? Parang ganoon eh. Pero <laughs> kahit na nung manyari, no? Ah uh, ganoon pa man eh yun na nga no? Ah uh, still sa tingin ko talaga idad. <laughs> <laughs> ibang uri po, <laughs> ibang klase po. Tsaka hindi po simpleng 10 years. Puta, 30 years po yung deprensya ng edad nila. Kung mga 10 years, ba, pagdodahan mo pa eh. No? Pero 30 years. Iniisip ko, halimbawa, no? teenager, ako 55. Halos matanda lang na ilang taon si Tyson. Kung ako ay eh, lalaban ng basketball sa sa isang bata kahit ba mas maliit pa sa akin eh, di ba? Teenager. <laughs> Talagang wala wala walang kakainin, di ba? Uh, parang ganoon eh. Kaya uh, stick pa rin ako sa aking uh, fearless prediction na Jake Paul by a uh, referee and uh, technical knockout kasi ayaw si Tyson. <laughs> kasi, kasi marirealize si Tyson, puta ano pang ginagawa ko rito? Milyonaryo ko, marami akong pera. May maganda ako negosyo. Ay, hindi ko napabagsak ng 3 rounds eh. Siguro tatakdaan lang ni Tyson. Pag eto hindi ko napabagsak ng 3 rounds. Mangangayaw na. <laughs> Yan lang po ang ating topic para sa araw na to. Pwede po tayong uh, magbigay uh, na ng mga komento. Pwede rin kayong magbigay ng inyong mga katanungan. Yan. Comment.